Magandang umaga po sa lahat. Ako po si Vice Governor Ansel Grex Lagman. Sabi nga nila, health is wealth. And I would vouch for the effectivity and the cost effectiveness of the products of Miracle Health Corporation. Magandang umaga po sa lahat. Ako po si Vice Governor Ansel Grex Lagman. At ito po ay isang pagpapatotoo, isang testimonial sa bisa po ng Miracle Health Corporation products. And ito po ay isang testimony na talagang spans at least 9 years. Because since 2012, umiinom na po ako ng mga iba't ibang klase produkto ng Miracle Health Corporation, katulad po ng Mega Choco. Ito pong produkto lang, The Amazing Coffee Mix. And yung isang coffee mix na mushrooms po, Multi-5. So, sabi ko nga, bilang isang abogado rin po ako by profession, importante na malaman ng mga tao na meron po tayong mga testimonials katulad nito, para patunayan ang bisa at ang pagiging safe ng isang produkto. Lalo na po ngayon, meron tayong pandemya, sabi nga nila, health is wealth. So kailangan po mag-invest tayo sa ating kalusugan and maging mapunuri po tayo. Let's only buy the best quality products, health products, and I would vouch for the effectivity and the cost effectiveness of the products of Miracle Health Corporation. Yun lang po, maraming salamat and God bless everyone. Okay, magandang hapon sa ating mga ka-amazing sa Albay, Bicolandia, Luzon, Visayas, Mindanao. Magandang hapon po sa inyong lahat. Samahan ninyo ko sa isang oras na talaga yan. And ngayon na po ang filing ng COC. Yan, Certificate of Candidacy. Ang dami nagtatanong sa akin kung anong tatakbuhan ko. Tatakbo ako sa marathon. Diba? Palipasin muna natin ang 2021. Doon tayo sa 2028. Okay, happy birthday pala sa aking kapatid, si Atty. Tony Betito. Happiest birthday, aking magaling padabang tugang na si Atty. Tony Betito is celebrating his birthday today. Yan. At of course, yung mga nag-birthday today, happy birthday sa inyong lahat. Of course, yung kapon pala, yung pinapabati ni Madam Lone, na si Amazing Bilason. Nag-birthday kapon, happy birthday rin sa iyo, Madam. Yan, okay. So lahat po na may birthday,
ay sabihin na ninyo para atin pong mabati dahil po sa inyong sa inyo kayo po ay isinilang sa ano ngayon, Libra, I think Libra, di ba? Libra. Kaya ay ano natin ay ating pong so basahin ko po yung nagpabati kahapon kasi wala tayo kahapon nabati si amazing first name Madam Lone. Anong first name ni Madam Bilason? Kasi para naman ay masiyahan na talagang full name ang ating si Ima Bilason. Amazing happiest birthday. Happy yes birthday. Amazing Ima. Di ba? Ima Bilason. Di ba? And more birthdays to come. More birthdays to come, di ba? Gusto natin mabati lahat, di ba? Kasi ngayon po ay dapat okay. Ayos. Yes. Yes na yes, di ba? Di ba? So lahat po may mga birthdays ay happy birthday sa inyo lahat, di ba? At sana ay masaya ang inyong birthday, di ba? Dahil sa kayo ay mahal na mahal ko. Di ba? Sana ay sana ay totoo. Di ba? Sana ay totoo ang pagmamahal ninyo sa akin. Wala kayo, hindi ninyo ako binubula. Talaga bang mahal ninyo ako? Talaga? Totoo? Totoo? Di ba? Wala kayong tinatago. Okay. So yan po magandang balita natin, magandang balita. At ako'y ang magandang balita ay pinagpapala, di ba? Okay. Okay. Di ba? Okay. So ano ba ang topic natin ngayon? Nako, mga balita ngayon. Sino yung kanina na lahat gumaling doon sa mga nakainom? Sabi mo i-testimony pagbalik. Si mister? Yung mag-ama. So mag-amang Olikino family, mag-ama. Magaling na raw, sabi ng anak na bumili kanina, kaso nagmamadali kaya wala nang testimony. Si tatay at saka yung kapatid na lalaki, kapatid na lalaki yon. Anak palang babae, oo. Sir Olikino at saka yung Madam Olikino, congratulations na kayo ay gumaling na sa pag-inom ng ating Amazing 4 at saka ng Mega 1. Yan ang sinasabi ko sa inyo Yung palang nasa na yon? Yung galing sa Yung galing sa so application na galing sa Karamuan. Ito. Pumunta pala dito ang future sapphire si Madam Maricel Alpon Gorobat. Yan. Okay. At ito po ay sinamahan ng kanyang mother-in-law na natulungan natin na gumaling sa kanyang karamdaman. Kanina bumalik dito. Kasama na yung kanyang asawa na si Manoy na maraming karamdaman.